me back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. So, paalis na kami. Ay. Ako menu ko Oo nga po. Share. Ba. We were going to hypermarket. What's up yung mga sis? It's me again, Jenna May Piela. So for today's video is we were going to SM Hypermarket with my tita, Shanshan, and Ayala CCG and Boss. So let's. Hindi ba yawa? Menu ko Yan mo, blami niya ako yung sisa. Blami yung sisa. Siya po. So let's go. Banana. Bibili po kami ng ref dahil sinira nila yung ref namin. Sayang. Mabibenta pa kaya yung tita? Ay, susunod. Ikimita ka rin tita Tetet. Opo. Oh, kakuya ito. Itang matin yung tampilo na ng kutsara, baso. Kakuya dati ito, may. Heavy siya. Nung paggawa kaya kayo, tasali na ako mong bayo. Oo nga po, sabi ko nga dito, paggawa daw po namin, 200 Saan din ito ref ko nga ito? Labor pa lang, wala, hindi natatanggap ng 200. Mapay? Akarin yung sediretang kay Jel, king hyper daw. Opo, yung mga sofa. Yung binili po namin 3. Sabay-sabay. Magkano kasing binayad natin ano dun, babe? Service? 600, no? More, Tita Sal. 100 lang, Tita Sal. Hindi siguro? Alay ko ka natay ni Kanta na yan, tune yan. Sino po? Ay, ito? Oh, wala pa po. Yan na? Yan na. Bye-bye. Bye-bye. Dati kanita free delivery na yun. Oo nga po, dati may bayad. See you later. Bye-bye. Sira. Bye-bye-bye. Nasaan? Uy, baba. Babay ka? Eh, kanta ka daw na. Bye. Brum kami, sien, ay na. Brum kami, ay Uy. Ito, brum to, brum. Brum kami, ay na. Babay din siya. Babay kami, ay na. Uy, yabang. Sige, yabang. Yabang, oh, yabang. Basta gala. Kanina nga po. A few inches later. Here. Oo nga. Tatulog yung dedo na. Na? Tatulog yung dedo. Oh, tagal. Dube-daddy pa wari siya. Dube-daddy pa siya. Lagay mo na lang dyan. Wala yung takip. Be, takpan mo dyan. Wait lang siya. Tete. Ayun na, ay. Mga pili kayo. So, we're here. Dawa mo. Eh, pahay ka. Ganyan. Paano ka mag-vlog? Hindi ka marunong umawak. May hilo yung manunood. Ganyan lang, oh. We're here. I'm done. Hirap pa na ako. Ayun, oh. Ayun. Ayan po, kaso ang liit. Ayan, ang dami. Hindi, oh. Sa susunod na target natin ito. Ganyan. Ganito po. Eh, kapag sa... Single. Single lang po yung ganyan namin, di ba? Ang cute, di, oh. Ano, mapili nga si ano? Na, alika siya, nahaw ka kay ate. Ang cute, to. Ito yung inverter. Ang tipid din, guys. Kuryente po. Ano da? Double door kukunin natin? Two door po. Mature yung... Ay, walang, ba't walang, ay, ang ganda, black. Kaso lang, yung tatak po. Hindi familiar. Nabitin po kayo. Grabe, 21, 22. Solid ka rin. Ano na inverter?
Ito po. Diyos ko, 22,000. Sobrang laki naman. Ani naman natin yan, babe. Wala na? Wala na kayo ibang version. White dress ko niya. So, paalis kami. Lipat. Walang magandang ref. Tsaka. Dad, dito. Tsaka lahat ng ref. Papunta kami ng SMC. So, later. See ya. Dito na kami. Oh. Tsura yata dalang. Puro kaya alak. Tayo naman may kain eh. Itang mga mapagi. Kanina pa po siya sumasaysing. Sabi ko, uminom ng tubig. We're here. After how many months. Chin. Ito na lang. Yan na! I got it. Tita Sel, puntahan ko na po siya. Ayan lang po, di ba? Yan na! Diyan ka lang. Pupuntahan ko na si Daddy. Dahil nagsuka siya, napaggastos tuloy siya ng damit. Ay, nako. Badyaw. What's up mga sis? Pabalik. Palabas kami ng SM. Si Daddy kasi nagsuka, kaya ayan, napabili tuloy ng bagong damit. Nagsuka ang badyaw. Masakit yung pakiramdam niya. Tapos sumakay pa ng kotse, hindi sanay. Puta yan, no? Oops. Ay, Diyos ko. Muntik nang mamatay. Nasa SMC kami kasi wala sa Hyper. So, ito na siya. Ay, kupal. Oh. Saan pa pakiramdam mo? Na? Ang dami. Isa lang yan, Dad. Ano to? Damit mo parang na 600 na tayo. 600 to? Oo. 300 lang ba? Jaran! Ay, minum. Yan, inom pa more. Suka pa more. Hangover pa more. O, tara na. Dala mo yung bata doon naglalaro. Ano, babe? Iinom ka pa, babe? Babe? Iinom ka pa? Pangit mo. Sino na pala yun? Bagay mo. Singgero kasi yan, napapala ng mga lasinggero. Isang rice lang yung extra man. Sino ako? Kasi pag dapat nag-extra rice ka na lang, mas mura pa. Ano? Hindi ko get. Diba, nag-anti rice ka, mahal yung anti rice, diba? Kasi anti rice na. Pero pag nag-extra rice ka, makakamura ka pa. Kasi isa lang naman ginawa. Ah. Siyempre, kung dalawa kayo. Mga nano dyan. Yung Andy Rice, kaya. 112 yata yung Andy Rice. 150. Yun wala na. Uy, 130 lang? Mga 120 lang din po. Oo. Kaya mag-study ko, 20 pesos si Neto na order. Alita pizza, ano ko? Oo, ayun na. Sige, mapapagalitan ka. Yes. Sa'yo siomay. Sa akin yung dumpling. Uy. Dad, wala tayong kutsara. Kukuha ko. A few inches later. So, papunta na po kami sa ref. With Suka Boy. Daddy, ikaw hawak mo. Hawak mo to. Ito. Hawak mo. Ito.
Dado yung ref natin. 9K na lang. Ay, ref. Aircon. Yun yung mga ref. Wala nang double door dito, baby. Ha? Ayan. Ano yan? Triple door. 19,000. Solid naman yung mga price. 16. Ito isa, 15. Ay, ito mas mura to. Hanabishi. Ano kaya yan? Ano kasi sinabi ni Tita Sel? 7.13 times before 16,999. Hot buys. Ito yung ano nila. Best seller nila yan, Dad. Okay. Gago. Taksil. Wala na. Ayan. 16. Ano naman? Hindi familiar. Ayoko yan. Inaano ko yung tatak din. Condora. Best price. 15. Diyos ko, day. 2 door na tayo, Dad. Ano to, 1,000? Pag nanakawin mo pa yata tayo mo. 1,000 lang to? Hindi, sira. Ay. Magda lang. 11. 2,000 ka na. Hindi ako satisfied. Hindi ko alam yung... Ano kasi sinasabi ni Tita Sel kanina, Dad? Yung mahina lang yung kuryente. Sobrang laki naman ito. Condora, oh. Dad, oh. Dad, tignan mo. Sobrang laki naman. Kala mo naman marami tayong lalagay. Less 800. Talaga ba? Pwede magiging 20. Hindi ko alam kung ano sa dalawa. Ito bang LG or Hanabishi. Yo mga sis, what's new? So, syempre, walang bago. Ako na naman to. January Piela. At your screen. At your screen. Tama ba yun? At your screen. So, ayun mga sis. After 13 days, ngayon pa lang namin kukunin yung ref. Kaya, baka bukas pa lang ma-upload tong vlog na to. Dahil bad trip na talaga ako. Dahil sobrang tagal. Yun pala, nandyan na. Hindi lang nagte-text. Pero sinabi nag-text daw. Pero wala talagang nag-text na nandyan na yung ref. So, ayun, kukunin na namin. With Tita Sel and Princess and my best friend forever. So, update ko kayo mamaya. Bye-bye. Hindi pwede talagang video.
Ay, dami pera. Gusto lang yung earphones? Okay. Ay, di. Hindi pa po gawa. Wala pa. Wala ganyan yan. Ay, ikaw. Ba't blurred? Smile ka daw. Ganyan ka. Dali. Pabebe ka daw. Pabebe. Oh, pabebe siya. O, kanta ka daw. O, count ka daw. Count. 1. Eh, 2 agad. A few moments later. What's up yung mga sis? Welcome back to my YouTube channel. It's me again, ulit-ulit, nakakamulit, Jenny Piela. So, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe na. And, yun lang. So, ayun nga, kakauwi lang namin galing SMC with Tita Cel. As always, thank you po. Always love you, Tita Cel. So, kanina, fresh kami. Ngayon, fresh luck na. Halatang uwi na talaga eh, no, haggard na. So, ayun lang, share ko lang, no first day namin binili, na pumunta kami doon sa SMC, nagtingin kami ng ref, is meron 2 kamalasan na nangyari sa amin. Gusto dahil, hindi pala sa akin, kay husband. So, ayun, share ko lang sa inyo yung 2 kamalasan na dinanas niya. Una, nagsuka, hangover, tapos, badyaw, hindi sanay sa sasakyan. Charot. Yun nga, nagsuka. Oh, syempre, nagsuka, nadumihan yung damit. Pinalitan, bumili pa kami ng damit niya, ng di oras. Oh, so, nakabili na, no? Okay na, kumain kami niyan kasi gutom na, no? Gutom na kami. Kumain kami. Pag alis namin, aba, Diyos ko dahi, nawawala yung cellphone. Ay, kaloka. Oh, ayun, nahanap namin cellphone. Ayun, natagalan kami, kakahanap sa cellphone niya. Tanong-tanong kami, binalikan namin kung saan kayo pumunta. Pinuntahan naman namin Chowking at saka hypermarket. Oh, ngayon, wala na. Wala. Diba? Sayang. Oh, tapos yun, bago na naman cellphone. Oh, diba? Gastos, sobra. Yun, 2 kamalasan na inabot sa SM. Yun lang yung share ko. Tapos, ang tagal pa ng ref dumating. Ay, Diyos ko, ngayon palang dumating. After ilang days, 13. Tatawag daw sila. Nakatawag na kami. Be. Okay na nga mga sis, tatapusin na natin yung video na to. And, syempre, bago ang lahat-lahat, gusto ko muna magpasalamat sa taas. Lord, thank you po lagi sa lahat ng blessings. Thank you po talaga. Salamat. We're so very blessed po talaga. Salamat, Lord. Sana po wag po kayong magsawang i-bless po kami. Salamat po. And second po, syempre, ano ba yung baby?
Salamat po kay Daddy. At nagtsatsaga para po sa mga dreams namin. I love you. And kay Tita Sela, lagi niya akong sinasamahan. Ay, bakit? Kalamansi pa more. Oh. So, dito na tayo sa shoutout. Shoutout pala kay Clyde Howard, Jomar Morales, Gian Alejandro, and kay John Nick Capuno. Ay! Hello sa inyo. So, kung gusto magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa mga video ko or mag-message kayo kung nahihiya kayo. So, yun lang. Thank you talaga. So, super blessed. So, thank you talaga. Thank you. And, bye-bye na. I love you all. Thank you for watching. Bye-bye.